Diretso ng mga sirat, paglinis ng tumi. Sa tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay Inko. Oh, Inko. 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 Oh, Inko. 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 Oh, Inko. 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 Oh, Inko. Inko. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. If you can't outplay them, outwork them. Marhay na hapon sa Indoga Boss, mga kasurog, at muli nagbabalik ang inyong Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Nakatabang na kasurog pa. We still have 3 games headed to our way sa ating Day 14. And syempre, pasalamat pa rin kami sa mga nakatutok sa atin sa aming live coverage ng Ako Bicol Cup 2022. And we are still here inside the Daraga Covered Court sa umaarangkadang bayan ng Daraga, Albay. As we take a look at our key player matchup dito, let's first start with Raymark de la Cruz of Rapu-Rapu. Kakalabanin niya si Allen Pasibe of Camalig. Who among this player again will carry their team to victory? Magandang hapon po sa inyong lahat. Nagbabalik po kami dito sa Ako Bicol Cup para sa ating third game ng Sunday's special ng Ako Bicol Cup. Ako pa rin po si Coach Kyle Andre Lorejo Marilla. Kasama ko sa aking tabi, Coach George Serrano. Magandang hapon ulit, Coach Kyle. At magandang hapon sa nanonood ng Ako Bicol Cup. And yun nga, puntahan natin ang game recap. Ano ba mga nangyari dito sa dalawang koponan sa kanilang mga huling laban? So, dito sa Team Camalig, still struggling to bag a win in the tournament after losing to Team Manito with a 17-point deficit, that is 80-97. On the other side naman, Team Rapu-Rapu is struggling also to gain a win in the tournament after losing to Team Manito with a 14-point deficit, 84-94. At yan nga ang ating game recap. Pero puntahan na kagad natin ang ating second district standing. Katulad yan ng nasabi mo, Coach, parehas na koponan. Wala pang nakukuhang panalo dito sa torneo at sisikapin nila na makakuha ng kahit isa as we take a look at the second district standing with Team Daraga right now 4-0. Sila ang nangunguna dyan. At Rapu-Rapu and Camalig, this is their last game dito sa Ako Bicol Cup. So definitely they want to win and prove something. Kagaya nga ng ating game story para sa labanang ito, one win proves something, talking about Rapu-Rapu versus Camalig. Ay, yes po. Simulan na natin, partner, ang ating heading ng laro. One win proves something. Both teams fought well in this tournament, proving something na even us nabigla na. Kaya rin nila nakikipagsabayan sa mga bigger teams out there. This will serve as an inspiration to them na they can bounce back sa sunod. But going home with a win will actually prove something. Pero walang talo-talo dito. We cannot underestimate them of
of course, let's see kung sino sa Team Kamalig or Team Rapu-Rapu can bag a win in the tournament. Magkakaalaman na, partner. And syempre, puntahan muna natin ang ating arena announcer para sa ating starting unit sa magkabilang kupunan. Joel Bueno. First one from Kamalig. Jersey number 2, Kidigar. Ken Batu Mape. Jersey number 4, center, Nico Villegas. Jersey number 6, point guard, John Miguel Pivar. Jersey number 15, small forward, Alan James Messiah. Jersey number 22, power forward, Angelo Diaz. Officiating official, Fuji, Ho Kiso, Umpire 1, Francis Alero, Umpire 2, Michael Villeta. At yan na nga ang ating starting unit at ang magkakaalaman na who can bag a win dito sa pagtatapos ng kanilang pagsali sa Ako Bicol Cup 2022. Is it Rapu-Rapu or Kamalig? And let's take a look at our starting unit para sa magkabilang koponan. Unahin ko na ang Rapu-Rapu with Bueno, Aguilar, Cotorno, De La Cruz, and Oliver. Sa kabila naman para sa Kamalig, Vivar, Mape, Nasayaw, Diaz, and Villegas. And the ball is up. At ang unang may possession ay ang mga taga-Kamalig. Yes, coach, si Bibar. 3 points. Oh, Okay, si Bibar, coach, naging player ko yan noong 2013 sa Palarong Bicol. Yung first ever pag-coach ko sa Palarong Bicol, yan si Bibar. From St. Agnes, Lambs. So, mga matitinik talaga yung mga shooter yan si Bibar, si McHill. Yun nga, Vivar opening up this ball game with that long-range 3-point shot at sinagot din naman kaagad sila ng 2-pointer galing sa Team Rapu-Rapu. So, kailangan talaga ito. Pag nanalo itong dalawang team to, kung sino man, masaya to. Oo, hindi ka O uuwing yung luhaan. luhaan. Especially na this is your last game na sa ating torneo. Kasi nakita ko rin, coach, yung ano nila, bracket nila talagang mabibigat. talagang mabibigat. Pero yung effort din ng Team Rapu-Rapu and Team Kamalig is really there. Yeah. Yun nga lang yung consistency and pagdating sa dulo, talagang doon sila nagko-collapse. Yes, coach. Totoo yan. Siguro din yung mga sa players din, yung mga sa experience din ng mga players. So, yung mga veterano. So, medyo mas advantage yung ibang team. But in that last shot, at nasa Team Rapu-Rapu pa rin ang bola. And ang bola ay mapupunta sa mga taga Rapu-Rapu. Aguilar leading the break. And nice pass para doon kay Bueno with the 2 points. High scoring ball game with 2 minutes Medyo, has gone by. Mape. Di masyado aggressive yung depensa. Pero mamaya niya, coach, medyo nagpapainit-init pa itong mga teams na to. Nandun pa rin naman yung eagerness mo to win eh. Oo naman. Siyempre, to give pride At and least honor. matapos lang yung tournament, may dalawa kang panalo. Parang ano na yan, reward na yon sa sa lugar mo sa munisipyo mo or sa city mo. Alis di ka pa magkakwento na wala kang panalo. Oo nga. And we're just under the 8-minute mark sa ating bakbakan. Again, mga kasurog, you can watch us live sa aming mga Facebook pages. Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Portalist, at sa page ni Representative Saldi Co. Shoutout sa asawa ko. Natatawa sa akin kasi inubo ako kanina. Nahuli niya ba yun? Nahuli. So, nanonood si Doc from start to finish. Get well, my lady. Medyo may sakit. Opo, good. Get well po, Doc. Ayan, Bibar.
Yan yung mga question minsan. Bakit daw nagkakasakit yung doktor? Oo nga, no? Hirap. Siyempre, tao lang din Oo, yan. tao din Napapagod naman din. yan. Laging pagod ang mga doktor eh. Stress, pagod, yan. De La Cruz with that stretch layup para makuha ulit ang kalamangan sa kanilang koponan. Nasayaw kontra kay De La Cruz to Mape. Mape, stop and pop. Wala lang doon sa kanyang short jumper at tumatakbo ang mga taga Rapu-Rapu. Ayan. 10-7. At naka-score doon si Aguilar. Oo. Nasayaw, he wants to attack to Diaz with a fake. And hindi pa rin yun. At Nasayaw cleaning up the mess. Dinukot sa ilalim. Yung mga tito, tatay natin, gano'n yung mga paboritong mga tira, di ba, coach? Mga dukot layup. Mga dukot layup. Meron akong kakilala ganyan, coach. Ano lang siya 5'5". Oo. Pero yung timing niya sa yung mga reverse, mga... Yung sa ilalim. Oo, yung mga pectos na sinasabi, ang galing nun. Parang serlawin ko yun. Oo. Hindi, may mga kilala pa ako iba. Yung mga Oo, dukot-dukot talaga. Mga dukot-dukot talaga. And syempre, shoutout na rin sa Hascore family. Oo, Hascore. Oo, nanonood din sila Parang ngayon. magbabasketball ata sila ngayon. Wala tayo. Hindi na ako nakakapaglaro doon Oo nga. Pag natapos-tapos na to, coach. Baka naman. Bueno, with another shot. With another miss for the Rapu-Rapu. Pero nasa kanya pa rin ang bola. And the ball will stay dito sa mga taga Rapu-Rapu. With 8 seconds on their shot clock. Siyempre, coach, di pupunta dito yung Rapu-Rapu na uuwi sila talo, di ba? So, they need to get this win. Yan, si De La Cruz. Yan. Reverse layup. And Mape, he wants to attack. Pero mukhang matatawagan doon ng offensive foul si Ken Matthew Mape. Si Mape, ano to? Divine Falcons to. Player to ni Coach Mel sa varsity. So, And- former BC Oo, Maroons. BC Maroons. Sa team captain. Team captain. Yung, BC Maroons. sa juniors or sa high school division. Sila yung roster nung nag-champion yung BC sa Congressional Cup. Oo, sila. Sa inter-school. Oo, lakas ng team na yun. O, sila Aspe. Yung mga dati na napapanood natin mga bata pero andito Oo. na sa Oo commercial nga, league, no? 'Di ba? So kaya magandang paligang to ng Ako Bicol and ni Congressman Saldico. And Borja checking in for this ball game. The two guys, the two bright lights of this team Rapu-Rapu is Borja and this free throw is brought to you by Willie and Sons. At mayroon silang mga branches all around Bicol and even outside Bicol sa North Luzon, Santiago, Kawayan, and Solano, Nueva Vizcaya, and South Luzon naman, Gumaca, Lopez, Quezon, Batangas, Balayan, Lipa. Sa Willie and Sons, Basta Appliances, Willie's. Yan. Mainit ngayon, magpapabili ang aircon. And we are under the 5-minute mark ng ating labanang Team Kamalig versus Ayan. Rapu-Rapu. Ito. Tangkad nito. Nagmamadali with that finger roll is good for the Team Rapu-Rapu. That's Bernaldez. Bernaldez. Matangkad, coach. No? Mhm. And may long reach eh. Oo nga. Diaz attacking that hole pero minti siya doon at ayan naman tumatakbo Aguilar leading the Ayan. break. Oh. Nice Pero- D. Nandun si De La Cruz, wala pa rin. At ang bola ay mapupunta na sa Team Kamalig. And turnover. And a wasted possession there for the Team Kamalig. Mababalik ang bola sa mga taga Rapu-Rapu. Borja.
Okay, the screen there from De La Cruz. De La Cruz at the middle. Gusto niya sanang i-drop pass yun kay Cotorno. Pero deflected out of bounds by the team Kamalig, and the ball will stay sa team Rapu-Rapu with 10 seconds on their shot clock. Medyo ano to. Nagkakabasahan din ang depensa, Oo, coach. Oh. Oo, kaya nga, medyo ano pa. Ayun, parang puro dukot yung mga layups. Oh, dukot layup. Matthew Mape for 3. Ayan. Yan, may shooting yan si Mape. Breaking the silence Yes. there for the team Kamalig. Andyan rin tatlong shooter dito. Borja, yung player ko sa Divine dati. The EMS boys, dalawa sila dyan na EMS boys eh. And that 3-point shot ay hatid sa inyo ng Inco Tools, Ligaspi, Sorsogon, and Naga. Naka-layup ulit si Mape, coach. So medyo inspirado to si Mape. Shout out sa team captain ko sa women, si Jo Padilla. Oh, gandang hapon sa iyo dyan. Oh, that's a traveling violation called. At mababalik ang bola sa team Kamalig with 2 minutes and 48 seconds sa ating first quarter of action. Vibar with another 3. Umalog lang doon pero Diaz is stripped but fouled. Yan si Bibar, capable talaga yan sa mga long range shot na yan eh. Wala pa nga si Steph Curry sa long Oo. range. Grabe talagang range nito ni Bibar eh. And yung kanyang shooting stroke din eh. Kung titingnan mo, di ba, coach? Hindi naman siya sa ano, pero yung dito siya sa may chest area. Doon nagsisimula yung ano Parang niya. ano eh, ang tira niya nakikita ko parang si Eric Gordon eh. Di ba? Same shooting stroke kay Eric Gordon. Kaya talaga, yung range niya talagang aabot sa ring. Problemado ako nun pagka kalaban ko yung St. Agnes noon. Pag ito na si Bibaran dyan. Oh, because of that range. Pero Aguilar attacking strong. That's a key hole. At meron tayong timeout for the team Rapu-Rapu. 2 minutes and 31 seconds ang timeout na to. Hatid sa inyo ng Miss Sibis Bay, Cagraray Island. Your tropical island getaway. Tamang-tama ito sa coach sa December, yung uuwi mga bakasyonista. Yeah. Lalo-lalo na yung batiin ko din yung mga OFW na nanonood sa atin. Sabi nga nila na parang nailalapit ulit sa kanila yung basketball dito sa probinsya ng Albay through this Ako Bicol Cup 2022. And yun naman ang gusto talaga namin mangyari. Oo, para ma-reach out natin yung mga nasa Oo. outside ng Pilipinas. Sabi nga nung isang friend ko, ay, parang kahit daw hindi na siya umuwi kasi damang-dama niya yung presensya ng being an Albayano, a proud Bicolano Totoo yan, coach. because Totoo of yan. these games. Lalo na yung mga laro na super exciting and thrilling. Totoo yan eh. Yan yung mga taga-Kamalig, mga taga-Libon, Oo, UAS. Tayo cheer sila kahit nasa ibang bansa sila eh. So, napakalaking tulong tong tournament na ito. And then siyempre yung Facebook, di ba, coach? So, Yes, nakaka-reach oo. out talaga tayo sa iba. Malayo ang naaabot eh. Worldwide na pala tayo, coach. Yes. Oo. Hindi lang tayo dito sa Pinas eh. Oh, kung titingnan mo lang lahat ng mga comments sa ating Facebook Live, ang dami doon mga OFWs coming from different parts of the world na talagang nakatutok sa atin. Oo. Na for sure, miss na talaga nila itong yung mga lugar nila kung saan sila galing. So, may mga modern time hero natin, itong mga OFW. So, mabubuhay po kayo. And so yung mga nanonood sa atin ngayon, if you don't know, eto pong pinaglalaroan namin na Daraga Covered Court sa municipality ng Daraga, sitting the majestic Mayon Volcano. Yes. At ayun na nga, naka-score doon ang Kamalig. This is only a 1-point ball game. Under 2 minutes to go sa ating first quarter. Oh, coach, close game itong first quarter natin. Kaya itong laban na to is a battle of pride. Yes, coach.
Borja with a long range. Back irons that one. Huwag mong iiwanan ng ganun kalibre. Oo. Pag, Si Paul. pag uminit ang kamay nito ni Paul, lako. Balik sa kanyang bola. De La Cruz with his perimeter shot is good. And under a minute to go para dito sa ating first frame. Mape. Back to Nasayaw. Nasayaw for the triple. Wala yun at ang bola ay mapupunta sa kamay ni Borja. And he wants to attack. And turnover doon. Nasayaw. Nasayaw exploding to the basket pero wala lang yon. At ayan na. Ang mga taga Rapu-Rapu. Nice. And Borja. Good dish out pass. Coming from Bernaldez to Borja. Oo, may handle to si Bernaldez. Ano, medyo kaya dumala ng bola. Coast to coast. Hindi naman sinasadya. Oo. Hindi naman sinasadya. As we take a look at this replay, ganda nung hanap doon. That is because the reach of Oo. Bernaldez masyadong mahaba kaya na-escape pa niya yung likod doon ni Cotorno. Parang si Paul. Oo. And Borja kontra kay Mape. Ang hirap ulitin natin yung bola, no? Diba, coach? Huwag mo uulitin. Sa Amerika, okay lang. Oo. Eh. Ano? Dito sa atin, that's a forbidden. Oo. That's forbidden to repeat the ball. At sa pagtatapos ng ating first quarter, Team Rapu-Rapu magbabaon ng 5 puntos na kalamangan kontra dito sa Team Kabalik. Magbabalik po kami para sa Ako Bicol Cup 2022. Sa loob ng Daraga Covered Court para sa second quarter of action, labanan ng Team Rapu-Rapu versus Team Kamalig. Coach Kyle Marilla, kasama pa rin si Coach George Serrano. So, ito po yung stats for the first quarter. Mape, 9 points and 1 assist. Nasayaw, 6 points, 4 rebounds. Then, sa Rapu-Rapu naman, Aguilar with 8 points, 3 rebounds. And then, si De La Cruz, 7 points, 4 rebounds, and 3 assists. At ayan na ang Team Rapu-Rapu tumatakbo. De La Cruz with that layup. Ayun, si De La Cruz. At pakunti-kunti ay namamagana ang kalamangan ng Team Rapu-Rapu. This is now the biggest lead of our ball game, 10 points para sa Team Rapu-Rapu. Medyo kailangan ng effort ng Kamalig. Diaz Ayan. breaking the silence for the Team Kamalig. Pag mga ganitong laro, coach, huwag mo na isipin kung yung standing mo eh. So, Oo. iisipin mo itong game na to. Na kailangan mo ipanalo to. Kumbaga, throw out all the numbers, throw out all the bad experiences, and focus to this one game. Yes, coach. And Totoo to yan. grab that victory. Totoo yan, And coach. Bibar with another long range shot. Oo, kung ganyan ang mga depensa kay Bibar. Nako, makakarami to si Bibar hanggat matapos tong game na to. Oo, that 3-point shot ay atid sa inyo ng Willie and Sans. Basta Appliances, Willie's. Ayan. Borja, babawi. Wala pang napapasok si Borja. And he will test the challenge, the defense of Borja, pero he went successful. Talking about Mape. Tatlo na lang pala yung lead. Bueno underneath.
And Asaya with the ball right now. Mape fakes and short yun. Good fake sana yun. At ayan naman si Borja. To Bueno. Ah. And he was fouled by Villegas. Shout out pala kay Papa Reynal na nasa Manila ngayon. So, enjoy. And as we take a look at the three-play, the drop pass of De La Cruz to Bueno. And Bueno missing his first free throw. And may pasok niya yung pangalawa. And we have a substitution here. Gwen Oliver, number 22. And Vivar with the ball kontra kay Borja. He swing the ball to Mape. Vivar with another three. Another make for Vivar. Nakakailan na to si Bibar. Nakatatlo na to. Tatlo, di ba? Makakarami pa yan. Bueno, sa ilalim naman, kumakamada para dito sa Team Rapu-Rapu. Medyo si Vivar, another three. Short na yun. wala, short. Sabi nga walang sunod-sunod na bagyo. Black daw, sabi ni Bibar. Medyo nadepensa na rin siya doon, coach. Inabangan na siya eh. Oh, may reverse ng decision. And Vivar with another shot. Minadali. Oo. Nanggigigil si Bibar. O yan. Nice deflection. Nasayaw all alone for that layup. Borja. Wala pa rin si Borja. Di pa nakaka-convert sa 3 points si Borja. So we have the 32 and 30. Dalawang puntos lang na nakalamangan ito. Vivar with another shot. Mintis lang. This na. Ilang Short lang yun. tatlo na. Mm-mm. Tatlong consecutive na miss from the 3-point line. Ayan, nag-layup na rin si Borja. Borja attacking the lane. And Vivar open. Isa pa. At pasok yan para kay Vivar. Pang-apat na tres. Para kay Vivar. Parang may kapustahan siya dito. Ah. Mainit ang kamay. Lumiliyab ng kamay ni Vivar. Red hot shooting. And that three-pointer kanina ni Vivar is brought to you by Inco Tools. Make the world in your hands. Nice block by Oliver. Not chased down. And we have a timeout here for the team Rapu-Rapu. Ngayon lamang na ang Team Kamalig with a 1-point lead with 5 minutes and 40 seconds sa ating first half of action. Again, you are watching Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List nakatabang na kasurug pa. Shoutout kay Tin Hatok ng Damascus. Diyan sa may Ilawod, napakasarap ng barbecue dyan, coach. Oh, baka naman. Pwede doon mag-RH. RH Bill. And back to the action. Ang bola ay mananatili sa Team Kamalig with 19 seconds on their shot clock.
Para kukunin na yung mga player sa baseline. Para kukunin na sila ng... Oh, pang ilan na yun ni Ibar, 5? Oo, panglima na ni Vibar. Parang lahat ng bola sa kanya, coach At hindi niya naman pinapahiya ang kanyang kupunan. Bueno with another attack underneath. Sa kabila naman si Bueno sa ilalim nag-ooperate. Ayan. Bueno ulit. Outlet pass. Sayang Mintis yun. lang. Oo. Nice play sana. Bueno cleaning up the mess for the team Rapu-Rapu. Parang kukunin na ng liwanag yung dun sa kabila because of ang ganda kasi ng panahon eh. Oo. Pag mainit talaga, coach, dyan na part na yan medyo... Inulan tayo for how many days pero ngayon binigyan tayo ng sobrang init na panahon. Wala, ganito talaga sa Albay. Oo nga, very unpredictable ang weather. And Mape nagkikis-kisa doon sa ilalim with Borja. And De La Cruz now leading the break and intercepted by the Team Kamalig. Vibar will stop and pop from 3 and pasok yan. That's the 6th triple of the ball game. Vibar is hot right now. Grabe. So, doon natin makita talagang yung range din ni Vibar di ba, coach? Under 4 minutes to go sa ating first half of action. At ayan na naman ang bola na kay Vibar. Don't tell me he will take that shot from there. Pwede. Oo. Pwede, coach. Nahiya. Nasaya with his own version of 3. Wala. Diaz climbing up to the ladder. Pero namintis niya pa rin yun. At ayan, tumatakbo ang taga Rapu-Rapu. Aguilar leading the break. Okay, nice pass. Drop Good pass yun. Ni Aguilar. Ayan na. Sa kanyang Ayan na. kapatid, Vibar. Everybody's waiting for that triple. If it's going to go in, pero mintis siya doon. Parang nag-show si Vibar sa 3 points. As we take a look at the bench of Team Kamalig, 5 lang palang player nila ngayon. 5 lang ba? Babad na babad babad to. sila doon. Bawal dito ma-fouled out. And De Ayan. La Cruz with that good layup. Si Borja dapat pumutok din dito sa 3 And Mape with the 2 points. Under the 3-minute mark ng ating first half. Villegas with the rebound. Mape kontra kay Borja. Mape with attack. Pero humingi siya doon ng foul. Kaya hindi siya binigay sa kanya yon. De La Cruz. Still no good. Aguilar reverses his layup at pasok yan. Ayan na. Coach George, sa mga ganitong bagay na this is a no bearing game, no contention game. Pero what should be a player mindset sa mga ganitong game? So siguro, coach, ganun pa rin. Be competitive pa rin, coach. So, yung intensity, ganun pa rin. Kung ano yung first game mo, nang wala pang record. Ganun pa rin. Be competitive. Andun pa rin yung pride. Kasi pag wala, ganito, medyo, syempre, boring na yung laro minsan. So, kahit ano yung record mo, be competitive pa rin, coach. So, even kami noon, pag gano'n yung mga record namin, coach, so ina-advise yung players, uy, be competitive pa rin. Kasi kahit papano, itong game na to, kailangan natin manalo. So, ganun pa rin, yung pride, dapat di yung mawala. Even nasa losing standing. Siguro lahat naman tayo naka-experience ng ganitong situation that you are at the bottom of the standing. Pero yun nga sinasabi ni Coach George na dapat yung competitiveness and that fighting spirit must always be there. Yes. Saka pakita mo pa rin yung talent mo, di ba, Oo. coach? Andun pa rin eh. Kagaya nitong si Vibar na talaga pumuputok ngayon dito sa Team Kamalig.
as we take a look at this replay of that layup of De La Cruz, stretching for that right-handed layup. Maalab ang kamay ni Bibar. These two teams, they put up a good fight here sa kanilang pagpasok sa Ako Bicol Cup 2022. It's just that they fall short. Kaya maaga din silang uuwi o lalabas dito sa ating Ako Bicol Cup 2022. Yes, coach. Pero definitely nothing to be ashamed of. Oo naman. Basta they're still competing every game. Wala. Di ka dapat mahiya. Oo, basta yung di ba, yung sinasabi natin, coach, na win or lose, but basta ibinigay mo yung heart mo Yes. and Yes, the coach. effort. You play like a champion pa rin Oo. kahit nasa losing team ka. So, iba pa rin yun. Inaabangan ko yung 3 points ni Bibar. Papasok. And now Borja, he will attack and he will score. Si Borja, puro sa loob pa lang. Wala pa yung Wala pa Inaabangan yung ko rin yung 3 three-pointer points niya. nito. Mamaya, papagalitan ko to. Wala ka na ipasok na 3-pointer. Paul. Hindi pa. Baka second half. Oo, mahaba Second pa. half. Nasayaw, way off. And 1 minute and 18 seconds ang nalalabi dito sa ating first half of action. Labanan po ng 2nd District. Team Rapu-Rapu kontra sa Team Kamalig. Ayan. Again, this is the last game ng magkabilang koponan dito sa ating torneo. Parang championship to, coach. Oo. Sino makakakuha ng kanilang unang Unang panalo? panalo. Ayan. Namitis na naman doon at kay Borja na ang bola. De La Cruz all the way for 2. Lumalayo na yung Rapu-Rapu, coach. And Bibar Oh. for 3. Pang pito. Pampito na yan ni Bibar dito sa ating ball game. First half pa lang to. Kailangan nila bantayan sa 3 points si Bibar. And Bueno, hounded by the 3 guys of Team Kamalig. Bibar is fouled. And Pero ako, coach, kung gano'n yung mababantayan ko na yun si Bibar. Oo. Hindi ako papayag na ganyan na makakasampu pa sa akin si Bibar. oo nga. So, gano'n pa rin. So, same pa rin. So, dapat andun pa rin yung pride natin to defend. Hindi lang natin titingnan yung mga players na like Bibar na tinitira, pinapabelo mo lang sa 3-point shot. Sometimes you get yourself nai-enjoy mo din yung mga ganong situations no? Oo nga eh. Na even yung opponent mo yung tumitira pero nai-enjoy mo kitang Ay, that is making it. Ayun. And Bibar converting the 3 free throws. Pabasa 4 ang kalamangan ng Team Rapu-Rapu with 10 on our game clock. 5 on our game clock. Nandiyan pa rin ang bola kay Aguilar. Borja for 3. Still no good. And De La Cruz naubusan na siya ng oras. At sa pagtatapos po ng ating first half of action, Team Rapu-Rapu will have a 4-point lead kontra dito sa Team Kamalig. Magbabalik po ang Ako Bicol Cup 2022.
we are back sa ating third quarter of action. Labanan ng Team Kamalig versus the Team Rapu-Rapu. And right now, Team Rapu-Rapu sitting to a 4-point lead. Coach, ano nangyari during our first half? So, puro sa 3 points yung Kamalig by Bibar kanina. So, then sa Rapu-Rapu naman, so inside. So, yun yung naging strategy ng Rapu-Rapu. Pero, yung 3-point shooting show ni Bibar, so yun nakakahabol sa Kamalig. Then, yung sa stats naman for the first quarter, first half, De La Cruz from Rapu-Rapu, 17 points, 6 rebounds, 3 assists, and 1 steal. Then, si Bueno naman, 13 points, 5 rebounds, and 1 assist. Then, sa Team Kamalig, Vibar with 23 points, 2 assists, and 1 block. Si Mape naman, 13 points, 2 assists, and 3 steals. Nasayaw, 8 points, 6 rebounds, and 1 steal. At yun nga ang ating mga scoring leaders doon sa ating first half of action. And right now, Kamalig with a running start. Mape pulls it back. And back to Vivar. He won't take. Pero yan, tiniran pa rin niya. Dalawa na yung nag-close out sa kanyang mga mahaba eh. De La Cruz attacking and making. An 8-point lead for the Team Rapu-Rapu. Medyo nagpe-pressure yung Rapu-Rapu ah. And right now, Team Kamalig playing in a depleted lineup. 5 lang sila na andyan. Talagang ito, 40 minutes of play. of playing time. Walang pahinga. So maybe ang strategy dapat dito ng Rapu-Rapu pagurin. Oo. Diba? I-pressure mo Kasi full lamang court, sila no? sa tao, coach eh. Oo. And Bernales with a miss there. Vibar all alone for that layup. That is 25th point here in our ball game. Layo-layo pa tong laro to. And De La Cruz with his own version of a layup. Sinagot din kagad niya yung layup na yun. And right now, Mape kontra kay. And ayun naman sa ilalim, Black. Villegas was blocked there. Tumatakbo ang mga taga Rapu-Rapu. Good shot. So 10 na yung lamang ng Rapu-Rapu ulit. And Bivar to Mape. Mape, he wants to attack. He drives. And may dish doon kay Diaz at hindi lang nahulog yon pero nasa kanya pa rin ang bola. Diaz once more. Finally, 2 points for Nakalimutan ni Oliver mag-inbound. Pang yun pang And we have a timeout here. And a delay of game warning is called for the Team Rapu-Rapu. Nakalimutan ni Oliver mag-inbound. Kala niya pang pustahan lang yung sa kanto-kanto, no? Bawal tumawid. Oo. Para marketing yung coach. Sarap kaya kumain ng mani habang nanonood ka ng basketball. Talaga. Tatanong ka pa, Paul, ha? Yung may balat. Kasi pag may balat, kailangan mo pa siyang balatan eh. Struggle pa. Struggle. At back to our action. Again, you are watching us live sa aming mga Facebook pages. Ako, Bicol Online TV. Ako, Bicol Portalist. At sa page ni Representative Saldi ko. And shout out po sa lahat ng mga nakaantabay dyan sa atin.
And you are still watching the Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Oh, shout out pala kay Engineer Dudes Velasco. Nung last time, di ko siya na-shout out. A bar to Mape. De La Cruz challenging that shot of Mape. And this free throw is brought to you by Willie and Sans Basta Appliances. Willie's. Ayan na. 6-point lead ng Rapo-Rapo. Naka 2-3 zone yung Kamalig. Okay, steal. Pitch ahead. Missed by Mape. Pero andun si Diaz Oo. for that putback. Ayun, shoutout kay Ana Gonzalez watching from Taiwan. Ooh, Taiwan. Oo. Kay Eugene Malyapre, nanonood din, may laro to mamaya. Yung susunod ng game natin dito, Legazpi versus Manito. Again, a medyo- good match up. Oo. Naabangan din na laro yan na Legazpi and Manito because that game is so important. Yung positioning ng Mhm. kung sino ata yung number 1, di ba, Coach? Ang number 1 is the Team Daragawin. Oo. 2 and 3 ulit. 2 and 3 ang maglalabanan ulit yung Legazpi and Manito, both with 1 loss apiece. Kaya talaga magbibigayan talaga ng lakas. Oo. Paubusan ng lakas. Paubusan ng lakas. Lalabas na yung mga A-game na naman. Oo. De La Cruz slicing through the defense. Pasok yan para kay De La Cruz. At hatid yun sa inyo ng Inco Power Tools. Inco, make the world in your hands. Narong foul. Two free throws to para kay Diaz. Miss shot. And right now, slowly, the crowd is piling up inside Daraga covered court. Inaabangan na nga yung susunod na tapatan. Sigurado yan. Mapupuno tayo dito mamaya-maya. Meron naman sa labas nakasabit. Coach. Oo nga. Diba? Punong-puno na naman Punong-puno. tayo dito, sigurado. Cotorno to Bueno. Miss shot. Wala lang yun. At ayan na, CB Bar. Parang hindi na pinapashoot si Vivar sa Oo, 3 points. binabantayan ng... And Mape with a layup. Under 5-minute mark ng ating bakbakan. Close game, oh. Oo, isa lang ang Close game. kalamangan. Close game. Baka nga mag-overtime to. Ano? Sabi natin yung kasamahan natin dito, baka Oo. mag-overtime pa Baka to. pa mag-overtime pa. And suddenly, biglang ganda na ng laban. No? Oo, So, oo. talagang Kaya aantayan natin. through that last horn, talagang marami pang mga pwedeng mangyari. May mga sudden na nangyayari na Oo. minsan, di ba, Coach? De La Cruz.
Siyempre, andito idol ko, Wally Balmas. Nonood ngayon live. Four minutes and 23 seconds sa ating third quarter. Lamang lang ng dalawa ang team Rapu-Rapu for this Battle of Pride dito sa ating Ako Bicol Cup 2022. Oo, one win. Makakapaangat ng moral yan. Ito, simula na, coach. And we are looking for the 8th three-pointer. Wala, Pang binabantayan. walo. Oo nga. Ayaw. Tumaas yung depensa eh. Tumaas yung depensa eh. Nag-box one na sila. De La Cruz bagsak doon. Tumatakbo si Cotorno. Bueno. Nice. Sobra lang. Pero andon si De La Cruz for the tip in. Ayaw umuwi ng Rapu-Rapu na walang panalo. Mape to Nasayaw with the 2 points. Toro nagmamadali. Pinasa kay Bueno. Nakapulot doon ng foul. Matthew Ronda, magandang hapon sa'yo from Kamalig. Bueno will shoot 2 free throws. Isa na lang lamang. So sa fourth quarter nito, coach, pakbakan to sigurado. Lalo na magkalapit lang ang ating score. 4 lang ang lamang ng team Rapu-Rapu. Anything can happen dito sa ating ball game. Oo. Iba pa rin yung feeling, coach, pag may isang panalo ka, lalo last game mo pa. Oo. Di ba? Kasi magbibit-bit mo din yan kung sakaling for the next season. No? Now, Yeah. meron kang panalong nakuha. At ayan natin Kamalig tumatakbo. Diaz. Namintis pa rin yon. At sa kabila naman, andyan na si Bernales. Back to him. Missing on that layup. Two shot to para kay Bernaldez. Pasok yung unang free throw. At ang free throw na to ay hatid sa inyo ng Miss Seabis Bay, Cagaray Island, your tropical island getaway. And we bar with the ball with under 3 minutes ng ating third quarter. He is asking for a pick pero hindi niya ginamit yon, and he is attacking and with a little bit of English there. Yes. Ang cute. Cute nung ano doon, no? Lusot ni Bibar. At ayan na naman siya. Lima lang with a series of crossover there kay Cotorno, pero naagaw ni Cotorno ang bola doon. Cotorno with his own version of English there, pero wala. Bernaldez back to Cotorno. Cotorno with the 2 points. Timeout, Team Kamalig. And we have a timeout here for the team Kamalig. 1 minute and 54 seconds as we take a look at that replay
Oh, the layup of Bibar. Nice. Ganda naman ng iwas doon. Ham time. Bibar. Oh, ham time. Hindi. Pag medyo mataba-taba na, hindi na hang time. Oh, ham time. Ham time. Pero kahit medyo tumaba-taba na si Bibar, Nandun pa rin yung body control eh. yes. Talagang quality player din talaga si Bibar. Ayun, siguro, enjoy na lang nila yung game na to. Just compete pa rin talaga, coach. For the both teams, no? Yes. Para naman you're going to close your adventure dito sa Kobe Gold Cup with a fashion. Yes. Especially, nasa online pa sila. Nata-televise, di ba? So, makita nila pa rin yung magandang laro. Ayan, inside play. By Diaz. Borja to De La Cruz. De La Cruz with a jumper. Pasok yan para kay De La Cruz. And right now, a 7-point lead for the team Rapu-Rapu. And Bibar Ayan, nakabelo. From the logo. Medyo third quarter, coach, parang... Oo, nag-slow down a bit. Oo. Pero De La Cruz will not be slowing down. With a fake, with a fade away. And he gets that bounce. De La Cruz talaga yung ano dito eh. And Mape. Kontra kay Cotorno. That's Aguilar rather. Nasayaw. Away this layup. Airball. Na-recover ni Hernaldez yung Under 30 seconds left sa ating third quarter. Nasayaw, attacking the hole, pero mintis yun. At nandito naman si De La Cruz for 3. Short on that one. oh, Mape for 3, but he opted to attack with a short jumper. Mintis yun. At sa pagtatapos ng ating third quarter of action, Rapu-Rapu may 7 kalamangan kontra sa Team Kamalig. Magbabalik po ang Kobe Gold Cup 2022 para sa fourth and final period. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort.
your tropical island getaway. At nagbabalik po tayo sa fourth and final period ng labanan ng Team Kamalig versus Team Rapu-Rapu. And right now, Team Rapu-Rapu sitting on a comfortable margin with 7 points. Ako pa rin po si Coach Kyle kasama si Coach George. Magandang hapon. Ito na. Fourth quarter na tayo, Coach. And let's see kung magiging down, Magkakalaman na. down to wire ang labanan ng Kamalig versus Rapu-Rapu. Mape with a jumper. Wala. And De La Cruz stepping on the gas. At mabibitawan yung bola doon. And Bueno on top. To Aguilar. Aguilar. He cannot get that shot. And Bueno once more. Wala pa rin. At ang bola ay mapupunta na sa Team Kamalig. Deflection there by Borja. And Sayaw sneaking through at nakapulot doon ng foul. And he will take 2 free throws. 7-point lead lang to, Coach. Yan, yung mga free throws, importante yan. Dapat nako-convert nila yan eh. Walang depensa dyan, Coach. Mga wasted points. Oo, sayang yan. And Borja. And Buen Oviliver hitting his 2-pointer there. Mape Yan, aggressive si Mape. spinning and Nice making. move. Iba talaga pagbata pa, Coach. Bueno sa ilalim. Nangalabaw doon si Bueno. Paborito niyang galawan yan. Alam. Last throw ni Bueno from the free throw line. Yan, pasok. Approaching to the 8-minute mark sa ating fourth and final quarter. Mape kontra kay Borja. Mape with a spin. Kinakaldag sa ilalim si Borja pero he wasn't successful. At ayan na, si Aguilar leading the break. Aguilar with that Lumilipad. finger roll. Pocket And pass. Sayang yun. Diaz. And Borja with the ball right now kontra kay Mape. And Sayaw. Bad pass yun. Bueno stretches for that layup. May kasama pang foul. And right now, a 10-point lead for the Team Rapu-Rapu. At least aggressive pa si Bueno. Ang free throw na to ay hatid sa inyo ng Willie and Sons. Avail their Flex installment plan from 3, 6, 9 up to 12 months term. Also accept cash with additional discounts, credit card or debit card transactions, straight payment or installment in all stores region-wide. Sa Willie and Sons, basta appliances, Willie's! Willis. Magandang hapon kay Boss Will Oo. ng Willie and Sons. Good afternoon, Nanonood Boss yun Will. ngayon. Magandang hapon yan po sa iyo, boss.
And Vibar zigzagging and Counted. beating the shot clock buzzer. Counted pa yun. Dapat siguro coach susunod meron ng kamalig pinangats. Yun, oo. Ano? Kamalig pinangats. Yung Susunod. oo, tapos parang yung ginubatan longganisa. Yan. Sarap. Oo, biglang nag-crave ako ng ginubatan longganisa. Yung maliliit lang na Oo, spicy. oo. Sarap yun dun sa may palengke nila, di ba? Yan yung mga nanonood sa atin, lalo-lalo din di mga Bicolano, yan yung mga bagay na kailangan yung puntahan po dito sa Albay. Oo, For example, totoo. for the team Kamalig is the Pinangat. Mhm. Sa team Rapu-Rapu naman yung kanilang mga fisheries Ah, doon. Vibar with another triple pero mintis yon. At ayan si Aguilar tumatakbo. 2 points. And slowly, namamagana ang kalamangan ng team Rapu-Rapu. pagod na rin yung kamalig eh. Oo, walang palit din Walang eh. pa. Straight sila. Ayun. Malayong tira. Wala. Isa pa. Vibar with a floater. Na-shutdown si Bibar nung second half. Oo, binantayan eh. Oo. Pero dito si De La Cruz walang bantay. Walang bantay. Yung layup. And we have a timeout here for the team Kamalig. Team Kamalig. Magpapahinga muna yung team kamalig. And meron tayong timeout dito with 5 minutes and 40 seconds remaining dito sa ating ball game. At ang timeout ito hatid sa inyo ng Mississippi Bay Cagraray Island, your tropical island getaway. And back to our action. Again, mga kasurog, this is the last game for this both teams dito sa ating torneo. And syempre, one will go out with a smile Mhm. because they're going to grab this victory here sa ating ball game. Mape Belong-belo. sa right corner with a 3. Magmintis pa siya doon. Ewan na Oo. lang. Kumbaga, that's basic na para kay Ken Matthew Oo. Mape. Parang practice na lang Oo. yan eh. De La Cruz sa kabilang dulo naman. He will hit that mid-range shot. Pero kaya pa to. Sana. This is only an 11-point lead. Villegas. Diaz nasa ilalim. Wala Ayaw. pa rin. At yun. Yung lucky tip. Oo, may regalo. At siyam na lang ang kalamangan ng team Rapu-Rapu and Aguilar. Inatake ang depensa ni Diaz at may napulot pang foul. Basket, hold number 20. Binawi agad yung kalamangan. Mas dinagdagan pa. 11 na naman ulit ang kalamangan ng team Rapu-Rapu. Make that 12. Mape with under the 5-minute mark ng ating ball game. Vibar open for 3. Off na yon. Wala talaga. Ano kaya coach yung makakaisa pa si Bibar Oo, dito? naglamig yung kamay ni Vibar eh. Pasa-pasahan na lang. And De La Cruz with a fadeaway short. Nagkahiyaan pa dun ah. And Bernaldez. He will use some clock here. Pero De La Cruz, he wants to attack with that reverse
spinning around the hoop and making the 2 points. Mape to Vivar. He will take the 3. Oh, and yun. he will make it. Pang-8 na yan para kay Vivar. Gusto siguro makasampu. And I guess that's the tournament high in 3-point field goal made. Record siya, coach. Oo, that's a record-breaking shot coming from Vivar. Another one. Boom. And another one. Pang-siyam na po yan ni Vivar. Grabe kamay talaga itong batang to. Sana all. 3-point shooter. And 8 lang ang kalamangan ng Team Rapu-Rapu. With under 3 minutes to go sa ating ball game. De La Cruz susubok din sa 3. Wala. Wala yun. And ayan na naman Ayan si na. Vivar. Pero dinikita na siya ng 2 depensa doon. Objective na lang ng Rapu-Rapu. Dapat di makasampu. And Rapu-Rapu asking for time. 8 lang ang hinahabol ng Team Kamalig. And that will be their last timeout here sa ating ball game. At ang timeout na to ay hatid sa inyo ng Inco Power Tools. Kasama na natin ang Inco Tools Bicol dito sa Ako Bicol Cup. Narito na sa Bicol ang paboritong power tools and hand tools ng mga Pilipino dahil kung saan may Bicolano, naroon din ang Inco. At ito pa, mga ka-Inco, dahil pang malakasan ng ating Ako Bicol Cup, magbibigay kami ng 50% off sa lahat ng mga Bicolano. Kaya sugod na sa mga Inco stores dito sa Bicol. Inco Tools Legazpi, Inco Tools Sorsogon, at malapit na rin ang Inco Tools Naga. Inco, make the world in your hands. Ayan. May discount tayo mga Bicolano ngayon. So punta na sa Inco. And I guess Team Kamalig using their last timeout here. 2 minutes and 36 seconds ang nalalabi dito sa ating laban. Mamaya, abangan din ninyo ang bakbakan ng Team Legazpi and Team Manito. Another important game. Oo, Yung kwestuhan talaga ang aantabayanan din natin doon. Kaya Team Manito get an upset victory kontra doon Sa Legazpi. sa Legazpi. Nako, kaya magandang laban to. Fighting for their position. Going to the playoffs. So, magandang bakbakan to. So, abangan nyo po to. Vivar with the ball kontra kay De La Cruz. Binabantayan na ngayon siya ni De La Cruz. And he was stopped by Bueno Villegas for 3. Ayun na. 5 na lang ang kalamangan. Ayan, parang... This could go to an overtime. Oo, yan. Still. And nasayaw with a chance to trim Okay. this lead down to 2 or 3. Interesting. And Nasayaw asking for a pick. A double screen action here. Nasayaw. And Vivar with the 3. And he will not make it. At ang bola mapupunta sa Team Rapu-Rapu. De La Cruz being chased by One-on-one. Nasayaw. De La Cruz. Wala yun. De La Cruz. Ah, nice D. Nice defense doon kay Nasayaw. Parang ibang yung intensity na coach ah. Malamang, pwede. Pwede Oo nga. mag-overtime. This could go to an overtime. At ayan na Team Rapu-Rapu. They want to seal this victory kontra sa Team Kamalig. Buen Oliver missing that layup. And ang bola ay mananatili sa Team Rapu-Rapu. Wala. Sayang. Hindi nakapasok yung layup ni Vivas. And
1 minute and 6 seconds remaining dito sa ating ball game. Yan, umuus ng oras yung rapo-rapo. May turnover. And again, Team Kamalig has the chance to trim this lead to 3 or 2 by a 3-point shot. Nasayaw, he wants to attack and he is blocked. And Diaz, Nice hustle. oo, nabitawan niya lang yung bola doon. And committing the turnover at babalik ang bola sa mga taga-Rapu-Rapu with 43.7 seconds remaining sa ating ball game. Inaubos na lang yung oras, coach. And we are under the May lamok. foul pa daw si De La Cruz, and De La Cruz will take 2 free throws. And this is a 5-point ball game and he wants to add more dito sa lamang nila kontra sa Kamalig to make this a 7-point ball game. Ayan na sinasayaw. Mape! With the layup. Baba ang kalamangan sa 4. And Team Kamalig will foul. And Aguilar will take 2 free throws. 25.4. Pwede pa. Namintis niya pa yun. Pwede pa. This is a 2-possession ball game with 25.4 seconds left sa ating fourth and final quarter. Nasayaw to Mape for a 3. Strong yon. And I guess that will be it for our ball game, coach. Again, we want to congratulate both teams. Yes. They did a lot of good effort at work dito sa Ako Bicol Cup 2022, but right now Team Rapu-Rapu will go back to their municipality with full smiles. Yes. May pasalubong silang panalo. Yes. Oo. At dyan nga po nagtatapos ang ating bakbakan. Team Rapu-Rapu winning with a 5-point lead kontra sa Team Kamalig, ending their run dito sa Ako Bicol Cup 2022. At ang ating kasurog, Congressman Saldico Kasurog, player of the ball game, Si Raymark De La Cruz with 39 big points and 10 rebounds and 3 assists and 1 steal. yes, and ano din natin yung tournament high 9 3-point Three-point field goal made by Vibar. At yan nga po, magbabalik po kami for more Ako Bicol Cup 2022 mamaya, labanan ng Team Ligaspi versus Team Manito. We'll be back
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.